Uy, kinsa man ang nagsakasaka niya sa bintana nilang Dodong. Na, dali pre, balikan na yun. Kawatan ni. Uy, manasan! Kini, kay mula ka akong bana. Nakapabor ko ron. Ma'am, break ko kay mula ka ako, mato ka sa bukid. Ma'am, pagdali ba kay mang limpisa ko sa uma, dagan na kayong sagbot ng mga maisan dito. Ma'am, pagdali. Ah, wala ka pa? Nakalaba ba? Kaya wapo na? Hindi na mula ka po. Pantay lang ka ha. Panirado des kwarto. Nakalaba, sige na. Sino Kapin dito. Sinabi. Sige, lakaw na. Ako may bahala dito sa tanan. Lakaw na dito. Okay, nakas kwarto. Dapat iniguli na ako. Nakas kwarto. Nakalaba. Nani, ilat ko ni ha. Kaya kagawas diya. Dala ko. Patay, di ko kagawas ani. Idalang susi. Gilak pag yun. Ah, basic. Asa na ka sa bintana, Agi? Agay! Baka na siguro ng bintana ah. Uy, nana siya. Uy, kinsa man ang nagsakasaka niya sa bintana nilang Dodong. Na, tuar bagbukid si Dodong. Dali, ka, wala tao. Lisa ka na, dali. May tao ba ba na ya? Tignan yung tao ba? Hawa. Hindi ba kayo na? Sige, makita ang tao ba? Asa yung bana di ay? Tuwa sa bukid. Umiyak pa tumuli. Kana, pabor. Uy, pre, asa kagikan, pre? Sa bukid, nang limpisa ko sa maisan ba na ako'y nalimtan. Basta kapulad Pre, bakla. naro ba tao sa inyong bintana kaniha? Ha? Ay tao, sa inyong bintana, nagsigiglili. So ba? Nalagi, lalaki man to nga mubuhon. Nasa inyong bintana, sigiglili. Abi ganit ako si Kinsa. Basta na ito, dali pre, balikan na yun. Kawatan ni.